Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Morning, titas. Ang aga pa ngayon, 8. Actually, hindi na masyado 8, pero ang lamig. Para siyang mga 6 a.m. Paalis po ako ngayon. Hatid ako ni Mr. papunta sa interview. Kasi yung bus, hindi pala magsa-stop dito yung bus. Yan, dito na bus stop. Kaso, because may kermis doon. Dahil sa perya, so kinlose nila yung sinarado yung kinancel yung stop dito. And ang layo ng next stop, talagang ang layo niya ba. And wala na akong time, hindi ko na makukuha yung bus. Malilate na ako sa interview. So sabi ni Miss, hatid na lang daw niya ako. Buti na lang hindi pa siya nakaalis. Kasi hinatid niya si Ana sa school. A few moments later. Nasa ano po ako din, boss. Umabot ako dito kasi malapit na lang naman from where I had the interview. Gala-gala, nagkape po ako. Bumalik ako doon sa paborito kong cafe. As usual sa Bagel and Beans. But yeah, anyway, pabalik na po akong station ng din, boss. Oh, yeah. Nine minutes pa. 9 minutes pa yung aking bus at ang lamig. Grabe. Nasa bus na tayo na 2 minutes. Alis na kami. Uwi na tayo. It was Anna when she was a baby or in my tummy. She likes to watch it. Oh, look at you moving in Mama's tummy. There you go! There she is now. That was our first meeting. Oh. And Papa's first time to hold Anna. So glad na na-document ko to. Oh my God. You're so cute, my love. Naaliw siya pag nanonood nito. Oh. Ay, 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 ay. You're so cute lang. But that's still you. Sus, tingnan niyo si Ruto yung buhok during the pandemic. Kasi di ba close yung mga barbershop? You look like Mama here when Mama was a baby. When Mama was a baby, Mama looked like this. Yeah, this one too. You look like Mama here. You're sleepy. Pinapainitan namin si Ana dyan. Uy! You look like Mama here. Papa and Anna. Uy, where is that? Huh? Oh yeah, that's the same. Nah, that's the last time you and Papa were together. You really look like Mama here. Adi, Papa. This one is Papa. That's Lexi. Dat is je grote Lexi. Hey, that's Ate Harriet. Look at your chubby cheeks lang, oh. Uy, ang cute-cute ni Ono, uy. You really look like Papa here, my love. My first house. Mama? That was Mama. Oh, sus. That's Mommy. Mommy is a bummy. Dagoy, oh.
cute, my love. Yeah. Oh, that was you and Papa. En toen nemen we bellen. Kijk. Mm. Kijk wat papa doet. Kijk wat papa doet. Yeah, Papa just woke up then. Oh, you're so cute. The next day. Sa sentrum ako ngayon. Next day na naman ito. Kitain ko si Rod dito. Dito kami magla-lunch. Ano na ngayon? Tuesday morning. Tuesday. Ano na pala? Lunchtime. Wala. All over the place. Talaga tong vlog na to. At yeah, anyway, mag-lunch kami ni Mr. Ayan si Mr. Oh. Cellphone pa mo. Wala na sa himo. Hindi. Nag-change. Super nice. Gusto ko yung interior ng himo. Ang cute. Paborito pa naman namin yung color na ganito. Ayan. A few moments later. Hello, titas. Bahay na po ako. Grabe yung lakad ko today. Kasi naglakad ako galing bahay papunta sa sentrum. So, mga around 30 minutes kasi dahan-dahan lang akong naglakad. And then, nakita nyo kanina, doon kami ni Mr. sa Hema. After ng Hema, pumunta po ako sa Rad House. Hindi siya yung mismong munisipyo namin, pero kind of, parang extension ng munisipyo namin ba, or Kemente namin, Kemente House. Kasi nasa kabilang town yung Kemente House. Bali yung town kasi namin, tatlong towns na pinag-isa. So, yung munisipyo namin, nasa kabilang town po siya. So, if naalala nyo sa vlog natin dati, doon kami pumunta ni Ana para kunin yung Dutch passport namin. Doon din po ako nag-oath taking nung naging Dutch citizen na po ako. So, doon sa Rad House, punguha po ako ng pang-plastic na sakyas. Yung trash bag na pang-plastic. Kasi dito po sa Kemente namin siya nakukuha. I don't know sa ibang towns. Pero dito sa amin sa Kemente mismo, I think siguro sa Kemente, safe to say na sa mga munisipyo nakukuha yung mga ganito na plastic. Pang-plastic na trash bags. So kumuha po ako ng dalawa, isa para sa amin, tsaka isa para sa aking in-laws kasi per house isang rolyo lang po ang pwedeng kunin doon. Pero 'di ba, wala naman palaging nakakakita. So kapag kumuha ka ng dalawa, tatlo, walang sasaway sa iyo kasi wala. 'Di ba? Parang recommended lang ba na parang recommended lang nila na isang rolyo per family or per address. So, dalawa na kinuha ko kasi minsan dinadalhan kami ng aking in-law. So, ibigay ko sa kanila yung isa. After noon, naglakad po kami ni Mr. kasi break niya sa work. So, naglakad-lakad kami around the center sa amin. Chika-chika, naglakad, and then nag-drop by po ako sa Aldi. So, konti lang naman yung grocery ko ngayon. Ito lang siya, yung yogurt ni Ruth. Tapos, nag-ano siya ng strawberry. Hindi pa din season ng strawberry, so medyo may kamahalan din po these days. This is €4 or $3.99. Yung hinihintay ko na maging season na ng strawberry kasi nakakapag-pick po kami dito sa mga pananim kong strawberry sa labas, diba? And aside from the strawberry and yogurt, kumuha din po ako ng chicken wings kasi nagre-request na naman si Ana ng paborito niyang chicken adobo. And then kumuha din ako ng speck crepe, yung ayan. Pag fried rice ako ulit. And then ubusan na din po kami ng butter na pang spread sa sandwich. So kumuha na din ako. Yun lamang yung aming grocery, and I think yung nabayad ko lang €14. So these days talaga po tinatry namin na mag-grocery lang pag yung kailangan talaga. Ayaw na namin nung grocery ng maramihan except sa mga frozen food. Pasensya po at walang masyadong ganap these days. Lang po talaga. Marami tayong mga pinagdadaanan and maraming mga iniisip. So,
ayoko din po kasing mag-vlog and then parang hindi ko feel ba na, parang syempre pag nag-vlog ka, gusto mo na positive yung aura mo, positive yung mga nasi-share mo, pero hindi naman talaga all the time positive. But as much as possible, gusto kong positive yung vlog. Pero minsan, tao lang tayo, may mga pinadadaanan tayo sa buhay. And today pala, labas na yung vlog when we attended a birthday party. Birthday party ng isang Filipina na kaibigan namin dito. And nag-comment si Ma'am Vivian. Ma'am Vivian, hello! Palagi po siyang nagko-comment. Tsaka si Ma'am Alpha sa mga videos natin. Mga first honor talaga ito sila palagi, no? Sabi ni Ma'am Vivian, ingat lang palagi, Ma'am J. Thank you, Ma'am Vivian. Sayang po talaga at hindi tayo nag-abot sa Cebu. Hindi tayo nagkita. In the future po. Baka next year, magawin na naman kayong Cebuan na pag nakauwi kami ulit. You call the YouTuber. Ako rin yung pag-umangkon. Kinsay birthday, ante. Janine, tanaw. Ay, title lagi tanaw. Yun. And, mamaya, na dito mga 2 o'clock na. So, magre-rest lang ako ng mga 30 minutes. After that, ako yung magtutupi. Doon kasi ang daming laundry sa taas. And then, mga 4:30, magluluto na po ako ng adobo. Kasi si Ana, siguro mga 4 o'clock. Magluto ako ng adobo. Kasi si Ana, pagdating ng bahay, sobrang gutom niya, guys. Kasi Monday tsaka Tuesday, nasa daycare siya, diba? So, pag pinipick up ko siya, gutom. And, irritable kasi gutom siya. Ang gusto niya, nagdadala ako ng pagkain. Ayoko siyang dalhan ng kahit na anong snack kasi pagdating ng bahay, kakain pa kasi kami. Wala nang masyadong gana. So, ngayon, magpe-prepare na lang ako ng pagkain before siya umuwi para at least pag gutom siya, go kaagad, kain siya kaagad. I hope okay po kayong lahat and maganda yung mga araw nyo, ang mga naging araw nyo. And I hope positive lang tayo, no? And these days, nakakabahala yung ng presyo ng gasolina, di ba? So, basically, nagmamahal din ang presyo ng halos lahat. Di ba? Wala na. Nagsipang mahala na. Nito? Pag gusto nating umuwi ng Pilipinas, ang mahal-mahal na ng flights. Tapos yung kapatid ko, papunta po dito. Yung, naalala niyo po si Miss Acel, yung Filipina na nasabi ko sa inyo, yung dating vocalist ng Moonstar 88. Siya yung nagpasikat ng kantang Torete, Torete, Torete. And iba pang maraming kanta. Minsan kasi nagkikita po kami dito sa town kasi mag-isang town lang kami. Minsan lang talaga kami nagkikita. And tinext ko siya kanina kasi gagawin na naman akong sentrum. Tapos ngayon lang siya nakapag-reply. Naglalakad kasi ako. Sabi niya, mag-drop lang daw ako sa bahay. Goy. Nakauwi na ako. So, ayusin ko po muna, no? I'll put away. Hello, titas. Nag-start na po ako ng magluto. Yung adobo ni Aling Maliit. Na po ngayon? 4:15. And gusto niyang pick upin siya ng alas 5. Minsan, maaga po ako nag-pick up sa kanya mga 4. Mga 4. Pero, hindi siya happy. Kasi nawiwili siya doon ba sa mga activities nila sa school, which is also a good thing. Kasi 2 days lang naman po siya sa daycare. Kaya hinahayaan po siya doon. And, pag bumalik na po ako ng work, which will be soon, bumalik na po ako ng work, and chikahan ko na lang po kayo next time about sa work, no? Kasi pagbabago sa work natin. Schedule din namin, may iba na. But Ana will still have Monday and Tuesday na tawag dito, na daycare. So, sulitin ko pa din yung time namin sa Monday and Tuesday. Kasi balik na nga tayo sa work, no? Mag-ano po ako doon sa taas, magtupi-tupi. Dalhin ko kayo.
yung mga damit ko. Saka kay Ana, ang kay Mr. Liwan ko doon. Balikan ko po sa baba yung aking minumutong adobo. If okay na, sunduin na natin si Aling Maliit. Nagsaing nga po pala ako ng bagong rice. Kaya baka maghanap si Ana ng rice. Bakit? Adobo pa naman. Masarap yung adobo sa sa rice. Yung ibang mga jacket ni Ana po na hindi masyadong makapal. Nilabhan ko sila. Tapos, i-switch ko sa mga super thick jackets niya. Kasi medyo umiinit naman na. Although malamig pa din, pero hindi na kasing sobrang lamig talaga ng ng winter ba. Yan, ang bango na ng adobo. Bango ng bahay. Amoy garlic. But anyway, tapusin ko po muna ito dito and then puntahan na natin si Aling Maliit. Tapos yung aking rice cooker dito ko na lang nilagay muna. Uy, ang bango. Ayan, lumang siya ng ilang minutes. And yung heat, medyo lower na siya. Ako'y gutom. Kasi yung kinain ko kanina, yun lang yung breakfast ko kanina pala. Nag-avocado ako, egg, tsaka yung kamote. Tapos yung half ng sandwich na kinain namin ni Ruth. Yung half ko, binigay ko sa kanya. Kasi hindi ko na siya kaya. Ano na po dito, 4:35. So maghintay lang ako na medyo luto na yung aking adobo. And if okay na yung aking rice. I really enjoy my setup here. One eternity later. Na, hi, Titas! Titas didn't see you for a while. I didn't vlog for a while. Ito yung pagkain namin, oh. Yan. And then, adobo. We have adobo. This is spicy chicken. And then, may ano pa doon sa oven. Wachten voor de friet. Well, you can just share, my love. You can share with Mama and Papa. You don't want to share? Why not? Five minutes. It's my like Het adobo is really good one. Mmm. The fruit is really good one, but the texture, if it's air fried, is different. Wow. You like the cake? It's been a while now since you had your favorite chicken. No? She just really likes the sauce one. You want more sauce? Mag ik ook dan meer rijst? Yeah, tuurlijk, schat. We have a lot of rice. If you finish that, then you can get more, yeah? I think this kip is also good. This is like tandoori. Mag ik ook mayonaise? Where do you want it? Here? Not there. Ja, there. Mmm. Where's your thank you? Don't forget to say thank you, my love. Gezondheid. Gezondheid. Nee, zo hè? Ja, goed gedaan. Maud had to go back to the opvang because she forgot her bag. Wat? Maud. Was ze zijn tas vergeten? Yeah. Then she had to go back. So I saw her again because I saw her with the papa
When I was on the way to the daycare. Dat is ze allemaal hard, maar moet ze nog een keer doen gaan. Had jij met Mout gespeeld ook? Ja? Nee? Waarom niet? Maar ook andere kindjes natuurlijk, hè? We have a new staff there. Want ik heb nog bijna nooit met Liva gespeeld. Blijf daar van de hele wereld. Kijk lang, zo lang. Ja. Ik heb deze ook heel goed. Ja! Probeer je ook die boter. Ronron en ik kunnen ook het hakken en plakken. En ging dat Hakken goed? plakken. Ging dat goed? Maar niet plakken op een papier, dat bedoel ik niet. Ik bedoel Van de computer? hakken. Nee. Ook niet, maar met de kaartjes. Met oranje kaartjes en groene kaartjes en gele kaartjes en blauwe kaartjes. Maar er was er maar 1 roos en ik had die roos. En een andere keer had ik die vos ook al. How's your eye, my love? Goed. Is your eye a little bit painful? De kribbelen. Painful, fine. Nee, het is itchy, ze zegt. Goed eten. En doe toch goed eten. Ja, ik ben trots op jou, schat. Goed eten is goed, hè? And then you don't feel hungry in the middle of the night. Toch? Ja. Just eat enough. Smells goed hoor. Oeh, lekker. Otherwise is het net pan. I hope it's not spicy. Smakelijk. Iets smakelijk. Nou, Anna. Zeg maar doei doei, titas. Bye, tita. See you sa next vlog. See you the next vlog. So, end na po natin yung pa-video, no? Thanks for watching. See you next time. Doei, mush mush babush. Houdoe. Houdoe. Houdoe.